Hello mga ka-Just Play! Nandito naman po tayo ngayon sa isang cooking show with Just Play TV. Magluluto po tayo ngayon ng Kumbo. Let's go! Okay, so i-ready muna natin ang ating mga ingredients sa pagluto ng kumbo or maruya. 3 saging ang ginamit ko sa recipe na ito, pero depende naman sa inyo kung ilang pirasong gusto nyo. Sa 3 pirasong saging, kailangan nyo ng 2 itlog, 1 cup of flour, half cup of water, and half cup of sugar. So, sa paggawa ng batter, mag-beat muna tayo ng 2 eggs sa bowl. Then, ilagay nyo na ang flour. Paunti-unti lang guys, and i-mix nyo lang na mabuti. Make sure lang na tama yung consistency ng inyong batter. Pagkatapos nyo i-mix ang itlog tsaka harina, pwede nyo nang ilagay ang sugar. Yan, maglagay tayo ng tubig. Then, after nyo ma-mix yung butter, pwede nyo nang ilagay ang mga na-slice nyo na saging sa mixture. Let's go! Okay, since mainit ng ating mantika, magpiprito na tayo ng maruya. At maglalagay tayo ng 3 or 2 pirasong saging per batch. Nasa sa inyo yon kung gusto nyo 2 or 3. At maglagay na tayo ng butter. Make sure lang na ma-covered yung saging. Parang nagpiprito lang kayo or parang gumagawa lang kayo ng pancakes ito guys. So madali lang ito. By the way guys, kung bago lang kayo sa aming channel, huwag kalimutan of course mag-subscribe, i-like ang video na ito, and don't forget to click that notification bell para maging updated din kayo sa aming mga future videos. Dapat brown yung isang side bago nyo i-flip. Hayaan lang maluto or maprito hanggang sa mag-brown ang both sides. Make sure nyo guys na ma-brown ang each side ng inyong maruya para lang pancakes guys. So ayan na guys, meron na tayong pang merienda. Nakagawa tayo ng mga 6 na kumbo. And before nyo kainin, make sure na i-coat nyo muna ng sugar. White sugar ang ginamit natin this time. Hello guys, ito na po yung finished product natin na kumbo or maruya. Tingnan natin nga kung masarap. Sa mukha pa lang, mukhang masarap na. Perfect. Kain tayo guys.
forget to like and subscribe and turn on those notification bells. You'll never miss our future videos.